Ituturo ko sa inyo kung paano natin matatanggal yung mga ads sa cellphone ninyo, yung mga nagpa-pop-up na ads, and at the same time, yung mga ads na nagpa-pop-up pag nagbabrowse kayo sa Google Chrome ninyo. So una, simulan muna natin yung nasa cellphone lang ninyo. Open nyo ngayon yung settings. Hanapin nyo ngayon dito yung Google. Okay? Ngayon pag nandito na kayo, may makikita kayo, service on this device, may ads. Click nyo yan. Tapos meron dito nakalagay na option out of ads personalization. Instruct apps not to use your advertising ID to build profile or show you personalized ads. So ito, turn on nyo to para option out siya. So para hindi kayo nilalagyan masyado ng ads. So okay lang natin. Ngayon pag na okay nyo na yon, click nyo ngayon dito yung manage your Google account. Click nyo ngayon dito yung data and privacy. Hanapin nyo ngayon dito yung ad personalization. Nakikita nyo naka-turn on. So, itong ad personalization, ita-turn off din natin to. Yan, turn off natin ngayon. Yan. So, ngayon, in some cases, may mga time pa rin na magpa-pop-up yung ads, pero sobrang bihira na. Okay, compared pag normal na bigla-bigla na lang talaga, almost everyday, diba, sa loob ng isang buong araw, may mga nagpa-pop-up na dalawa, tatlong ads. Ito ngayon, sobrang bihira na. Siguro sa isang linggo, parang hindi mo na mapapansin. Pero, may mga next step pa naman tayo. Open nyo ngayon yung settings ulit. Then, hanapin nyo ngayon dito yung connection and sharing. Tapos, hanapin nyo itong private DNS. Yan. Ngayon, ilalagay nyo ito sa private DNS provider hostname. Yan. Ngayon, itatype tayo dito. So, type nyo ito ngayon, yung dns.adguard.com. So, huwag nyo na babaguhin to, save nyo. Para at least, pag nagbabrowse kayo sa Google Chrome ninyo, wala nang nagpa-pop-up na ads. Ngayon, kung sa ibang phone ninyo, may mga nagpa-pop-up pa rin sa Google Chrome or gusto nyo na talagang as in wala talaga, open nyo ngayon yung Google Chrome ninyo. Click nyo yung tatlong dots. Pindutin nyo yung settings. Hanapin nyo ngayon dito yung site settings. Then, may makikita kayo ditong pop-ups and redirects. Tapos, may makikita rin kayo na ads. Dapat dito sa pop-up and sa ads is dapat naka-block yan. So, okay? Diba kasi dito naka-turn on to. So, huwag nyong hayaan na naka-turn on. Dapat naka-off to. Pati yung nasa ads, dapat naka-off to. So, yun lang mga kamuilan sa pwedeng makatulong sa inyo para walang ads na nagpa-pop-up sa cellphone ninyo. Hindi nakaka-istorbo habang nagbabrowse kayo, habang naglalaro kayo. Diba? So, mas suwabe ngayon yung cellphone ninyo. So, sana makatulong sa inyo.